Isa pa? Dali lang ah. Ay, mga tropa. So yan, dito lahat yung mga ano, pinaka main ano ng Maliko. So dito yung kanilang mga advertisement, lahat ng kanilang attractions. Ayan o. So meron pang dalawang bakante. So ayan, start sa Mount Kudo. Ayan, Mount Kudo, Kapangan, Rolling Hills, Sinapuan Falls, Malitipas National Shrine, Forest Park, papunta yan sa looban. Sabo Dam, ayan. Mugan Falls, Japanese Shrine, ayan, dito lahat yan. Sherman Tank, Kiyang di Duntog, Santa Rosa Pine Forest, Santa Fe Gateway. So yan, papuntang ano na yan eh, pababa na yan dun sa Nueva Vizcaya, Isabela, ayan, yung kalsado na yan, Santa Fe. Mas malala yung palikuan dyan. Ayan. So ito yung pinakakanilang tourism office. Ayan. Yan ang tourism office nila. Ayan. Tapos doon yung lahat ng ano na, kapaloob na. Ayan o, nandun yung welcome. Barangay Maliko. So ito rin pala yung ano, Radio of the Rosary. Ayan. So dito nilalagay nila government pa rin ng San Nicolas. Ayan. San Nicolas pa rin nakakasarap. San Nicolas Pangasinan. Tapos meron silang ginagawang ano, apartment siguro yan. Ganda. Ginaw. Humihangin, maginaw. Hangin oh. Sarap dito, Mumbai. Paggabi muna. Mayroon ng ano yun, sunset. Kunin natin yung sunset. Let's G. Medyo maginaw na. Mahangin pa. Maginaw dito sa ano. Ito ang pinakamagandang pwesto sa ano, dito sa Maliko. So hindi na tayo pupunta dun sa may canyon. Gabi na rin eh. So may CR din sila dito kompleto. At
tingin ko pwedeng mag-camping dito, mag-park ka lang ng sasakyan. Hindi ko lang alam kung may bayad ang parking. Wala siguro. Yan, dito tayo sa Maliko Eatery. May galing sa baba. Dun, no? So, ganyan. Akit sa likod. Paikot. So, umakit dito. Maganda rito guys. Pagkakalam ko bago lang ito eh. Itong building na ito. Itong Maliko Eatery. So, ganda ng view. Mamaya, pakita ko sa inyo yung view sa bandang harapan. Ayan. Bili tayo mamaya ng ng mga pasalubong. Ang dami nilang pasalubong. Ayan, busina ng busina sa baba. Kay Steph Curry, I can do all things in Christ who strengthens me. Taas. Malamig na dito guys. So, dala ko si Bambi. Ayun o. Rosie Pulse 150. Yan, dinala ko sa Maliko. Anyway, nadala ko na rin yan ng Baguio. May mga taong umakit, pumapasok. Dito maganda huminto pagka gabi. Mag overnight ka. Park ka na lang diyan, no. Oh, di ba? Tulog ka sa sasakyan. Maginaw na. Mahangin-hangin pa. Grabe oh. Kita yung kabundukan. Pag dito ka sa part na to, paikot siya. Makita mo siya 360 degrees. Papunta doon. Tapos yung medyo bayan, bandaron yung bayan eh. Sa area na yun. Doon sa area na yun yung bayan ng Dagupan yata. Doon sa baba. So, marami na rin mga lodging house dito. Ayan o. Maliko Lodges Resort. Resort pa nga eh. Ayan o. Apma Travel Tours. Lovely Touch Spa. May mga spa na rin na Zamora Homestay. Ayan, marami na rin dito. Mga for rent. Doon din meron din sa Bandaron, Japarisay, Paakyat. Gabi na kasi, dito tayo pwede pumunta ron. Meron din bulaluhan dito. So dito yung kanilang PNP checkpoint. Yan si Bembol, oh. Ayos. Kapag siya ng Maliko. Anyway, nakapunta rin ng Baguio, so hindi na bago sa kanya. Actually, pitik-pitik lang eh. Hindi siya nahirapan. Mas maganda ang view doon sa sa restaurant. Doon, pauwi na tayo. So dito hataw na tayo pauwi, gabi na.
Ayan oh, 360 ang view dito oh. Paikot siya. Dito sa Maliko, Maliko Restaurant. Ayan oh. Sa kabila. Para ka na rin nakadrone. Diba? So meron sila mga pasalubong dito, mga butong pakwan, mani, lahat ng klase ng nuts. Ayan. 170, 180. Yung mga nila, herbal na tea, 150 lang. 150. Yan, 7-in-1, turmeric, guyabano tea. Ang binili ko mangustin sa guyabano na mix. Yan. Iba-ibang brand siya pero halos pare-pareho. Turmeric, guyabano, 7-in-1, paragis. Tapos meron silang Yemen nila 200 lang isang box. Layo ng diferensya sa Tagaytay. Ito 100 lang tamarin. Tapos yan to mga to 100 lang. Yan. Ganun din doon. Ayan. 100 din. Ito 100 din to. Yan. Ito. Mga pastillas. Ito daw masarap daw to. Bumili ako ng isa nito. Siya yema daw to na na pastillas na may yema. Yan. Mga toasted na. Meron silang isang 130. Egg pie. Yan. 50 pag isa. Ay nakasalubong mga hopya. So okay mag-overnight dito. So babalik tayo mag-overnight tayo dito. Tapos meron din silang mga lugaw-lugaw, pagkain. Ayan. May restaurant sila. Meron silang lugaw-lugaw. Ayan o. Some service daw. Ayan. So yan ang mga nila. Presyo nila. Mura lang din lang. Ayan o. Sarap. Maganda rito. Ang ganda ng view. Ang ganda ng view. Ito yung sa Maliko, ito yung pinakamagandang view. Ayan o. Paikot siya. Parang 360 degrees siya. Ayan o. Galing dito. Ayan o. 360 degrees siya. Paikot. Parang nasa gitna siya ng bundok. Meron din doon sa kabila. Ayan o. Bundok pa rin yun doon. Paikot siya. So pag nagawa siguro itong isang to, baka mataas yan. Baka accommodation siguro yan. Transient. Doon yung kalsada oh. Tinanggalin sa baba. Galing tayo ng San Nicolas, Pangasinan. Yan. So ito part na to ni Babiskaya na ito.